Hello, Philippines, and hello world. Universe, rather. Andito na naman tayo upang malaman ang kaisa-isang kaugalian ng mga Pilipino when it comes to the word respect. Bago ang lahat, ako nga pala si Renzel Balute na mga kasama nyo sa pagtuklas ng mga bagong kaalaman at kultura na sa Pilipinas mo nang matatagpuan. Unang-una na dyan, ang kagandahan ko. It's only from the Philippines. Mag-umpisa na tayo sa katagang, kung gusto mong makatanggap ng respeto, dapat marunong ka rin respeto sa kapwa mo. Number 1 rule is, showing respect for elders. Based on our researchers, foreigners in the Philippines are expected to show respect toward the oldest member of society. The elders are held in high esteem throughout the country, and this is reflected in the way they are treated. It is considered disrespectful to call an older person by their first name. Different terms can be used to address elders, and these are ate or older sister, kuya or older brother, tita or auntie or aunt, tito or uncle, lola or grandmother, and lolo or grandfather. Although visitors are not expected to remember and use specific words, doing it is so highly appreciated. Generally, tourists can use ate and kuya to speak with older people serving them in a store or restaurant. What is the meaning of pagmamano? Pagmamano or simply mano is an honoring gesture used to greet elders in the Philippines. To show respect, a younger person asks mano po, which means your hand please, and then proceed to place the back of the elder's hand lightly on their forehead. This practice is most common between family members, in particular grandparents, and is done when seeing the person for the first time that day or when entering a gathering. Sa Pilipinas mo lang matatagpuan ang ganitong klaseng kaugalian at isang kahulugan ng salitang respeto. Kung gusto mong masaksihan ng ganitong kultura, at ano pa hinihintay mo? Arat na! At muli, ako si Renzel Balute na nag-iiwan ng katagang, handa akong maging dahilan ng kasiyahan, wag lang dahilan ng kagutuman at katakaman dahil hindi naman ako kasarapan. Sadyang kagandahan lang. And let's proceed to the other reporter. Pasok na! Thank you, Renzel. Narito ang ilan pa sa mga kaugaliang Pilipino. Bayanihan. Nabuo ang bayanihan sa mga samahan ng mga magkakapitbahay na nagtutulungan kahit kailan o saan man nila kailangan ng tulong. Kadalasan makikita ang bayanihan sa mga sasakyan na sisiraan ng gulong. Ang mga tambay at ang mga taong bayan na malapit dito ay agad-agad ding tutulungan ang driver kahit ano pa man ang mangyari, maayos lamang ang nasirang sasakyan. O ang mga bahay ay sabay-sabay bubuhatin ng mga kalalakihan na sinasabayan pa kung minsan ng awitin upang di gaano madama ang kabigatan nito. Ito ay kabaliktaran ng kaugaliang individualismo ng mga lipunang Europeo at Amerikano. Pangalawa ay ang matinding pagkakabuklod-buklod ng mag-anak. Ang mga Pilipino ay kadalasang malalapit sa kanilang mag-anak at iba pang kamag-anak. Ang pangunahing sistemang panlipunan ng mga Pilipino ay mag-anak. Maraming mga Pilipino ang tumitira malapit sa kanilang mga kamag-anak kahit pa sila ay may edad na o kaya naman ay may sarili na ring mag-anak. Kadalasan ang isang bahay sa Pilipinas ay binubuo ng mahigit sa 2 mag-anak. Sa mga lalawigan, ang mga nayon ay kadalasang binubuo ng iisang angkan at halos lahat ay magkakakilala. Pangatlo ay ang pakikisama. Ang pakikisama ay ang kaugaliang Pilipino na nagdanais magkaroon ng maganda at mabuting pakikitungo sa iba. Ang pang-apat ay hiya. Ang kaugaliang hiya ay isang panlipunang kaugalian. Ang mga Pilipino kasi ay naniniwala na dapat na kumilos sila kung ano ang tinatanggap na kaugalian ng lipunan. Ang
nakagawa ng kaugalihing hindi tanggap, ang kahihiyan na ginawa nila ay hindi lang para sa kanilang sarili, kundi kahihiyan din ito para sa kanilang mag-anak. Isang halimbawa ay ang pagiging magarbo ng paghahanda kahit hindi dapat sapat ang kabuhayan niya. Kung ay isa ay pinahiya sa maraming tao, sila ay nakakaramdam ng hiya at nawawalan ng lakas ng loob. Ang panglima, utang na loob. Ang utang na loob ay isang utang ng tao sa taong tumulong sa kanya sa mga pagsubok ng kanyang dinadaanan. Mga kasabihan na ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Maraming salamat! Hey guys! For today's video, we will talk about one of the unique etiquettes in the Philippines. But before that, let me introduce myself. My name is Marjan B. Sardon, your reporter. Kaya ano pinintay natin? Tara na at matuto. So yeah, we're back again. Today, pag-uusapan natin ang tungkol sa pagkakamay. Tayo mga Pinoy ay kilalang kilala dahil sa ganitong klaseng kultura. Washing your hands before you sit down, we always hear whenever there's a food on the table and we're going to eat. And we Filipinos love to eat with our bare hands. According to etiquettescholar.com, food you eat with your hands as known as banana leaf food. Akalain nyo yun? May tawag pala yung pagkakamay natin sa pagkain. Pero dito, hindi plato ang ginagamit natin sa paglalagyan ng pagkain, kundi dahon ng saging. Madalas natin itong makitang ginagawa sa mga probinsya at minsan sa loob ng ating pamilya. Ngayon guys, ay papakita ko naman sa inyo kung paano ako kumain ng nakakamay. By the way, meron pala tayo ditong fried rice at itlog. Pagkakain tayo ng nakakamay, hindi na natin kailangan ng kutsara at tinidor. Tara, kain na! Ganito ako kumain ng nakakamay. Una, pipiraso muna tayo sa ulam natin. Tapos, ipang-ibabaw natin sa kanin natin. Ganito. Tapos, itong apat na kamay natin. Yan. Tapos, itong pang-ilalim. Kailangan na ganyan. Ganyan yung pandakot niya. Ganito. Tapos, pag nagdakot kayo, ganyan. Ganito. Ganyan. Yan. Tapos pag nadukot nyo na, ganito dapat ang kakalabasan. Ganito. Ayan. Kailangan itong hinalaki ay nasa ilalim ng kanin. Ganito. Pagkatapos, ito yung magsisilbing pantulak para mapunta sa bunganga natin. Nga. Ngayon guys, tapos na tayo kumain. Siyempre, kailangan natin hugasan mabuti ang ating mga kamay. Siyempre, ito ang ginamit natin upang tayo ay makakain. Dito na nagtatapos ang video na to. I hope guys na marami kayong natutunan sa video na to at sana mag-enjoy kayo sa panonood na to. Hanggang sa muli guys, paalam. Thank you. Good day everyone, I hope you're doing well. I'm Alisa. For today's video, I would like to introduce and guide you to some cultural values here in the Philippines. Are you ready? Without further ado, let's get started. As a Filipino, we all know that being friendly and hospitable is a part of cultural values. Here in the Philippines, for example, when encountering acquaintances, Filipinos will often touch cheeks or beso, a Spanish term for kiss. It's more common as a casual greeting for members of the upper class, while it is generally used during family gatherings to some average people. Though, for some foreigners, it might be awkward for them, but don't worry, Filipinos will understand, and besides, we get used to it eventually. And since most Filipinos has this friendly aura that surrounds them, when they start asking, how are you or kamusta? Be prepared as you may actually end up in a long conversation instead of usual exchange of greetings, since they typically get awkward when it comes to small talk. Also, Filipinos love
food that's why they'll often greet you by asking, have you eaten, or let's eat. Whenever they invite you to their home or coincidentally meeting you in the public as a way of showing you some hospitality. When it comes to dining etiquette, Filipinos will usually order food for sharing or family style when eating at a restaurant in groups. Be observant though, as being the first to get food may be seen as rude. It is safe to politely decline or offer the food to others first, then wait until it is offered to you a second time before getting your portion. Similarly, when a last portion of piece or dish is left, Filipinos will typically wait for one another instead of getting it right away, often ending up leaving it untouched together. Another concept of the cultural values here in the Philippines is hiya, shyness or shame. This guides their decision-making and behavior, maintaining their sense of propriety. Failure to do so will shame not only him or herself, but will also be the reflection of their family. Filipinos are considered to be more collectivistic rather than individualistic, since they are family-oriented or give high regards to social units. They will tend to conform in such a way to avoid confrontation and inconvenience on others. This concept is called pakikisama. One who does not practice pakikisama will be widely disliked and be deemed as a part of an outfit instead of being integrated into society. Lastly, Filipinos also have heightened sense of indebtedness or utang na loob. This is somewhat an observable norm of reciprocity when you do a Filipino favor. They will definitely remember this and come to your aid and in the future whether you require it or not. That's all for today, everyone. I hope you learned a lot from this video. Thank you for watching. Adios!